Okay, good morning. Ang ating imumukbang ngayon sa ilalim ng bayabas ay sardinas 555 at saluyot na maraming kanin at sili. Paksiw na saluyot. Ayan na. Paksiw na saluyot at 555. Kain tayo. Paksiw na saluyot at 555. Pagkain Ilocano, solid. Hindi na natin kailangan lutuin. Ganyan na yan. So kain tayo, kakamay tayo. Pero mag-gloves tayo. Okay? Kain. At syempre meron tayong Fairlife. Yan, ating drinks. Tsokolate. Meron pa kalahati yan. Okay, kain tayo. Mukbang. Kuha tayong kutsara. Tangka pa. At kaya naman, Ayun. kami naman nagpapasalamat sa inyong lahat. Ayun, no? Sikat ninyo ang Pilipinas sa buong mundo. Wala nang luto-luto yan. 555, baka naman. Spirit of the Filipino, Ayan. the determination of the Filipino, and the excellence Oh, of the shoot. Filipino Daming laman. spirit. Para sa Dami niyang laman. sa inalay, ginawaran ng presidential citation ang lahat ng lumahok sa Olympics at binigyan ng Sarap. Pangulo ng tig-1 na sina Paksiw Nesty na saluyot. Pedesio at Ira Villegas. Ginawaran naman si Yulo ng Presidential Medal of Merit para sa Mm. dalawang nakamit na Olympic gold sa gymnastics at 20 million pesos na cash incentive. Sa lahat po ng atleta po, Siyempre, Julia. sobrang proud po ako na Pagbabalik, kumpay para sa sarili. Spirosis is sinusulong ng Department of Health sa mga local government unit ng panukalang yan. Katutupad. Yan ang street spirit. Paksiw na saluyot. Quezon Boulevard Underpass sa Maynila, noong kasagsagan Kaya nguyain mo maigi. at habagat. Kulang Dala na ako eh. At enjoy ang mga naliligo sa baha. Ang tagpong yan, pangkaraniwan sa iba pang lugar sa Metro Manila. Kaya i-enjoy natin pag may Si Nanay gulay. Melinda, may Kasi pag di mo siya sa kanyang dalawang Pag anak tuwing malakas mabilisan, ang ulan. hindi siya Dapat madadigest. sa Kailangan bahay lang dahan-dahan. sila. Bawal na bawal I-grind din mo. silang lumusong at maligo sa baha. Ang iwasan namin po yung madisgrasya sila, malumos sila. Kaya di naman yan pinapaligo ng baha. Sang-ayon si Nanay Melinda at ang ilan pang magulang na nakausap namin sa mungkahi ng Department of Health na Grabe, iba sarap. ng pag-swimming at pagtambay ng mga tao sa baha para maiwasan Sardinas. Basta kausapin po yung mga magulang. Yung mga magulang po, Five, pagkasabihan po five. yung mga bata na hindi po mag-swimming sa baha kasi magkakasakit po sila. Dapat lang kasi The best. ano yun, marami nagkakasakit. Itong lagi kong inuulam nung nasa La Union ako. Lalo sa mga bata. Nasa ano yun, mga magulang Ready to eat. nila. Kailangan tutukan nila yung mga bata. ang iba naman suportado rin ang plano ng DOH. Pero hindi lang daw sila sigurado kung paano magagawang ipagbawal ito ng gobyerno. Hindi na raw kasi bago na tuwing may bagyo at baha, kasama na ang paliligo sa baha kahit madumi ang tubig. At ang ilan daw, hindi talaga nagpapaawan. Plano ng DOH na kausapin ang MMDA at mga lokal na pamahalaan para ma-regulate daw ito. Pati ang DepEd Grabe. para naman sa pagtuturo sa mga kabataan ng peligrong dala Sarap. ng pagligo sa baha. Ito ang unang balita, Bea Pinlock para sa GMA Integrated News. DFA. Bukas naman daw ang DFA na mag-usap ang China para hindi na maulit ang nangyari. Sa ngayon, ang kasunduan pa lang ng Pilipinas Masarap yun. sa China ay para sa mga Pero watch out the sugar, marami. sa Ayungin Show. Sardinas is the best. Paniwala ng Philippine Navy nang galing sa mga military base ng China ang fighter jet na nagpakawala ng flare at hindi sa aircraft carrier. Nagtayo ng military bases ang China sa ilang lugar sa West Philippine Sea gaya sa Mischief at Subi Reefs. Sabi ng Armed Forces of the Philippines, kailangan ng Philippine Air Saluyot. Force ng dagdag na assets sa Kailangan, gitna ng mas tumitinding laging pagpipit tandaan. ng China. Nguyain, maigi. Inubahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbili ng 14 na multi-role fighter jets. Sa ngayon, tuloy lang daw ang AFP sa kanilang tungkulin at hindi na raw nila papatulan ang China. Super good. Those flares simply flared up the sense of patriotism in every member of the armed force of the Philippines. We will not be deterred. We are showing Super good. the transparency initiative, all the actions that the PLA is doing. We don't want to get to a situation that there will be a downward spiral of escalation.
Nagpapatuloy ang kilos protesta ng Grupong Manibela bilang pagtutol sa Jeepney Phase Out at PUV Modernization Program. Alamin natin kung apektado na ba ang daloy ng trapiko sa may bahagi ng Quezon Avenue. Sa unang balita live ni James Agustin. James. Yun ito, mula dun sa Welcome Rotonda at malapit sa panulukan nitong Canlaon Street. Sila po yung mga magsasagawa ng kilos protesta kasabay ng transport strike ngayong araw. Dala-dala nila ang mga tarpaulin at karatula na nagsasaad na tinututulan nila ang jeepney phase out. Ayon sa presidente ng Manibela na si Mar Balbuena, panawagan nila ito sa Pangulo para pakinggan pero wala raw nakuhang sagot mula sa LGU hanggang kahapon. Nakikiusap ang QCPD na sa gilid lamang magsama-sama ang grupo para hindi makaabala sa daloy ng mga sasakyan. Sabi ni Balbuena, alas 8 ng umaga isusubukan nila magmarcha patungong Mendiola. Humingi sila na paumanhin sa mga pasahero na maapektuhan ng kanilang protesta. Gusto natin iparating sa ating Pangulo na ang pagkilos na ito ay pakinggan naman niya yung suspension order o resolution na galing po sa Senado. Buong Senado po, mahal na Pangulo, ang nakakaintindi nito. Sana maintindihan mo rin po kami. Paksiw na saluyot. Sana The best. ay Hanggang malapit dito sa susunod na kalsada ng Apo Street yung nasakop nito mga miyembro ng Manibela. Bukod pa doon sa bike lane. Kanina, pinapakiusapan sila ng pulisya maging ng Traffic and Transport Management Department ng City Hall, ng TTMD, na wag naman nasakupin yung iba pang lane itong kalsada dahil nga nakaka-apekto na ito sa daloy ng trapiko. Doon naman sa Welcome Rotonda, nakikita natin na may mga nakapwesto na mga pulis mula sa Quezon City Police District po yan. At paglagpas doon, pagsapit na sa SPCO naman po ngayon at bagyang mga stranded ng mga pasahero sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa Jamaica. Hindi ng Sandra Aguinaldo. Unang nagpunta ang COMELEC sa sinasabing farm ni Alice Go sa Bamban, Tarlac. Kami ay representative ng COMELEC Region 3 at saka galing tayo sa main office si Attorney Albert Rodriguez, kinatawan ng COMELEC Central Office namin. Magpa-serve kami ng summons kay Mayor Alice Go. Ano ba ang katungkulan mo dito? Caretaker lang po ako dito, sir. Walang inabutang Alice Go doon. Sunod na pumunta ang COMELEC sa munisipyo ng Banban. Sabi ng nadatnan nilang staff ng Office of the Mayor, wala na umano silang komunikasyon kay Go. Siya na po yung mag-hand over if ever kay Mayor. Siguro po kung makikita natin siya. May 10 araw si Go para maghain ng counter affidavit sa COMELEC na nagsasagawa ng preliminary investigation kaugnay sa reklamong misrepresentation ang mga gulay. Matapos ma-serve yung Sabina dito sa farm ni Mayor Alice Go at maging doon sa munisipyo, hihintayin daw nila ang sagot o paliwanag ni Mayor Go. Kapag hindi siya sumagot ay pwede na raw desisyonan ng COMELEC Legal Department ang preliminary investigation. Ang kasong misrepresentation bunsod ng pagsisinungaling umano sa COC. Dahil sa investigasyon ng COMELEC at NBI, lumalabas na iisa ang fingerprints ni Go at ang Chinese na si Go Waping. Pero bago pa maangkat ang issue tungkol sa pagkatao ni Go, unang naungkat sa pagdinig ng Senado ang pagkakaugnay niya sa Pogo sa Banban, Tarlac. Hindi po ng Pogo. Wala po akong kinalaman. Buwan, nagbaba ng desisyon ng Ombudsman. Dismissed sa serbisyo bilang alkalde ng Banban si Go at hindi rin daw makukuha ang lahat ng kanyang retirement benefits. Habang buhay siyang disqualified sa anumang office at serious dishonesty, bunsod na naging papel ni Go sa Pogo sa Baufo. Magkakaugnay raw ang mga ginawa noon ni Go mula sa pag-organize at pag-register ng Baofu, pati ang kabiguang bawiin ang permit ng Porsche matapos kasalan ng background lisensya nito. Gayon din ang pagbibigay ng business permit sa Zunyuan sa kabila ng mga pagkukulang sa application nito. Ang mga ikinilos daw ni Go, nagpakita ng willful intent na labagin ang batas at baliwalain ang mga alituntunin. Bukod sa kinakaharap sa COMELEC at Ombudsman, naharap din si Go sa reklamong human trafficking sa DOJ at may arrest warrant sa Senado. Tuloy rin ang warrant of petition ng Solicitor General na inihain sa korte.
Sinusubukan pang kunin ng GMA Integrated News ang panig ng kampo ni Go. Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News. Oh my God. Nangunguna ang Pilipinas sa The best buong mundo. combination. Sardinas tsaka saluyot. Paksiw. Sa isang pag-aaral. We are the bullying capital of the world based on PISA because the highest prevalence of bullying and loneliness sa Pilipinas nangyayari. Ayon kay Second Congressional Commission on Education Executive Director Harold Martley, lumalabas sa Program for International Student Assessment o palungkot na mga Malakas na naman tayo. Pinatutukan na ito ni Ngayon. Pangulong Marcos sa mga I-grind. ng gobyerno para masolusyonan. Ang gulay. Ayon naman kay Education Secretary Sani Angara, titiyakin nilang mahigpit na ipatutupad ang mga eskwelahan Para ma-digest na maigi. ang anti-bullying policy. Sa ngayon, halos 5,000 raw ang bakanting posisyon ng guidance counselor. Sardinas ko meron pang laman. Maganda to, yung 555. At Civil Service Commission. Maganda at malaki at masarap. Maraming laman. Unang chika tayo mga Excuse me. kapuso, big twist daw ang dala ng karakter ni Derek Monasterio sa That's kapuso it. drama na Kulang Araw. Mm. First appearance niya sa episode ng serye Grabe. kagabi. Thank you, Lord. Isang vaudeville performer si Derek na si Marcel. Kwento ni Derek, magkakaroon siya ng malaking Ubus. impluensya sa mga karakter na Barbie Forteza at sa niya. Tayo sa panood ang Kulang Araw Lunes hanggang Biyernes. Laging tandaan, pagkakain kayo ng gulay, especially sa luyot. Alam ko kasi ako na-excite ako pag sa luyot ang ulam ko eh. Talagang kain, mabilis. Pero ang technique sa mga gulay, i-grind mo para hindi ka magka-bloat eh. Ma-bloat eh, maano ba? Parang timitigis ang tiyan mo. So enjoy ang gulay, kuyaing maigi. Okay? So that's it. Ito po si Ka Iloco, Iloco Pinoy, Buhay Ilocano dito sa California. Mabuhay po. Ingat po kayo lagi. Eat veggies. Tangkilikin ang sariling atin. 555 Sardinas.